naalay nagkamali og sin og gikas nako ba. Nasayop og sin og gikas ako nagkatidad siya og 5,000 kapin. So kini kay dili ko niya ko ang kwarta. Ayo nag-chat ko lang ko nga nasayop daw siya og nasayop pa og sin ba ang kwarta ba 5,000 kapin. Ato tawagan kay ato pangutanon mo. Kung sa'yo nakitabo ani kay ang nasayop ni. Tawagan ako. Nag-going na siya, nag-going. Sorry, hayag. Is it? Hi ma'am, good evening. Ayun, pira pa kayo. Ano na? Ano nangyari doon ma'am? Ano yan po? Ha? Mali ka dito yung pira. Ano ka ma'am? Bisaya ka ma'am? Tagalog? Ma'am, nakaintindi kayo ng Bisaya? Oo. Nakaintindi kayo ng Bisaya? Oo. Anong nasayop man to? Anong nasayop man tutuod ma'am nga? Anong sa mo itong kitabuha? O nga, nasayip na pagkakuan. Aw! Ibalik mo? Wala problema ma'am, ibalik mo na ko ma'am, kaya dili man dito, di man dito para ako niya kay ako ito ibalik, gusto lang ka na ko may istorya. Kaya gusto niya mahitabo, wala may problema dyan kaya di man ko bukuhan ka ng kwarta nga dili ako medyo ko magka-interesa lang ko. Yung sa number sa Gcash na din nakasina. Oo, ako lang ko. Kung ano, may kaya naka, gabihin na, wala ko ka-reply ganina kay naman ko ilakaw god. Hindi ka ako pa. Bukura ko ka ulit. Bro, sige bro, ayos lang. Oh, ayos lang bro, wala namang problema kasi di ko naman pira. Di ko pira yun wala problema. Oo. Oo, nagkamali siya po. Nagkamali siya. Nakita ko nga, sabi ko, pagkataon sa ano nyo, okay naman pala, sabi ko, ay hindi, safe ng pera, kailangan lang mag-uusap. Ang problema sir, mabalik ko yan ngayon agad. Kung sakali, si ate, magbabayad talaga yan siya. Kasi kasalanan niya. Hindi nga mag-aalis din. Kailangan niyang bayaran yun Kawawa naman kasi. Buti na lang sa inyo na isa. Oo, wala. Naanuhan na rin ako niyan sir, medyo matagal na malapit pira yun Nagkamali ng cent lang, isang number. Dinali ko, hindi naman pira ko yun. Kung yung mga loko-loko masindan, yun yung problema. Thank you na yun. Thank you na yan. Sige. Bago na sa parang pag ganun. Yung number ng Gcash mo sir kunin ko kasi send ko agad ngayon. Sa Gcash ko na lang. Gamit ko na lang. Tapos, simulan din yung pangalan ng ano. Sige. Maraming salamat sir Maraming salamat. Sige. Salamat sir Sige, Thank you. wala naman Balik na ate Sige. Si ate Ate! Ate! Sa sunod, mag-amping-amping te kay na. Delikado. So, karon mga katimtabang naikwarta dire kay si ate sa Manila pa to, Tagalog sa Valenzuela daw. Si ate Bisaya si ate. Tapos nagpa-cash-in may tawag na. Nagpa-cash-in siya. Ang tindira po gisintan ko dire og 5,000. Ang problema pag umagsit, gipaningil niya atong babae. Nagkuha na sila dito na sila nagka-problema kay nagkamali-mali day. So naay napadulong diri kwarta. Ang oras to, gabi na karon mga tulog lang kami. Amo ra ning giasikaso ning kwarta nga dili gid para sa ako ato yung ibalik sa kwan. Sa kwarta luwit po sa ate kay siya po'y makabayad ato.